Okay, start natin. Sana mag-open. Okay, so hello mga ka-PC. Okay, so ang gagawin natin ngayon, okay, may nagpa-upgrade sa atin ng laptop. So, ito ay IdeaPad 330. Okay, pero yung ina-upgrade niya, okay, is RAM. Kanina, ginawa ko na yung sa SSD, nagpapa-upgrade siya ng RAM. Ngayon, tiningnan ko yung specs nitong laptop na to, yung RAM niya is ano lang, running ng 2133 MHz. Eh, yung nabili natin, running ng, ito, Crucial ng 266. Okay, 2666. Okay, so ngayon, kagaya ng ibang problema sa inyo, hindi pa natin alam kung yan ay kakagatin at magda-down clock siya ng 2133. Kasi mostly naman ganun, parang sa desktop. Kasi before na nangyari sa akin, hindi naman ako expert sa ganito. So, nagbabasa-basa lang. Okay. So, sa ibang laptop kasi sa DDR3, minsan kahit DDR3, magkaiba ng frequency, hindi nila binabasa. So, marami na nangyari sa akin sa ganong laptop. Kaya ginagawa ko, bago ako bumili o kumuha ng supply, tinitesting ko muna sa supplier para at least alam ko na magumagana at hindi siya ma-wasted at matagal bago ma-dispose. So, ita-try natin to. Okay, dito sa laptop na to, mamaya bubuksan natin yan at titingnan natin kung gumagana talaga. Okay. Okay, so balik ulit tayo. So, buksan na natin. So, itong laptop na to, ito yung likod ng IdeaPad 3030. So, meron pa sa iba-ibang series. So, sa iba, parang parehas lang naman. Okay, ito ay i3 7th Gen. So, yung mga screws na, ito yung mga screws natin. Then, okay, try natin tingnan yung loob na. Okay, nakita ko yung loob na, pero para sa inyo, kung hindi nyo pa alam, at kung hindi nyo pa alam kung paano buksan, ay watch nyo lang itong video na to. Okay, so ito yung mga screws. Na-unscrew ko na to, kaya tinatanggal ko na lang. Okay, sabi ko sa inyo kanina, hindi po ako IT talaga. Ako po ay isang, okay, malayo yung trabaho ko dito. Pero sideline ko ay ito. So, extra income. Parang skill lang talaga yung puhunan mo. Okay, hindi po ako nag-aaral ng IT, wala po akong testa dito. Ginawa ko lang, nung high school ako ay nagbabasa-basa lang ako ng computer sa mga nanonood sa YouTube. Okay, then bumili na ng computer yung ate ko. Doon ko na-explore. Kasi nasisira-sira. Nagagastosan ako. Nagagastos kami kapag napapayos pa. Eh, hindi naman namin kaya lagi. Wala kami laging pera. So, ginawa ko, inaral ko na lang siya. Then, luckily, na-explore ko naman. So, ibig na ibayad mo ay ikaw mismo mag-ayos. Kaya naman. Okay. Dahil high school ko pa lang ito ginagawa. Dahil high school pa lang nun, ay nanonood na ako. Then, kumikita na ako ng kahit paano. Nagpa-reformat ka. Okay, sa ibang video, kung gusto nyo, ay i-ano natin kung ano yung mga experiences ko kung paano ako nagsimula bilang, ewan ko kung technician ako tawagin. Kasi ito, since na nagtatrabaho ko sa school, yung mga katrabaho ko ay nagpapaayos na din. Pero mapabalang yung rate ko. Okay, so buksan natin. So ito, pag hindi ko alam kung paano buksan yung isang unit, ay nanonood ako sa YouTube. Ito wala akong gamit. Ang gamit ko lang, puhunan ko lang dito ay ito, screwdriver. Nabili ko 20 pesos lang. And kung meron kang, para hindi masagatan yung laptop pag bubuksan mo, kasi kung metal yan, metal na sobrang tulis, o yung mga kutsilyo, screwdriver, kaya kasi yung gilid ng laptop natin. So ang gamit ko lang is, itong, ano to, suki ng tindahan, Ultra Mega. So ito na yung mga gamit ko, kung hindi ito, minsan mga used na item cord na hindi ginagamit. Okay, buksan natin. Hanap lang tayo ng small opening din, slide natin siya. Okay, so sa mga pagitan na yan, tansyahin nyo lang kasi baka mabasag yung gilid. Okay, then, okay, sorry. Okay, medyo malikot yung camera natin, wala kasi tayong mabili ng holder. Ito ay simple holder lang ng cellphone talaga. Okay, okay na siya. So, pwede natin tanggalin. Okay, so, noong nakaraan kasi nagreklamo yung may-ari na sobrang bagal ng laptop niya, kahit i3 7th gen na. Kaya ang ginawa namin, hindi ko man check yung health na HDD niya, pero sobrang bagal na. Tingin ko na yun, may bad sector na. Kaya ang ginawa niya, sabi ko na lang, para ma-maximize mo yung i3 7th gen mo, bumili ka na lang ng mag-upgrade na din tayo ng SSD. So, gusto niya din, sinabi nagsabi na, upgrade tayo ng memory. So, ito yung problema natin mamaya, no? Okay, 4GB DDR4 na kasi ito. Kaya first time ko din mag-upgrade ng DDR4 RAM, kasi may trabaho ako, ito ay sulpot-sulpot lang, at kumikita tayo. So, tanggapin natin. Mas kumikita, tanggapin natin. Okay, so mamaya tingnan natin kung gagana ba o hindi. So, kung hindi ay papabalik ko na lang. Kasi sabi ng may-ari sa akin na binilihan ko ay gagana naman daw siya, magda-down clock lang. So, hindi nasa isip ko. Okay, so try na natin. Okay, so lapat lang natin. Okay, yun, pumasok na siya. Then, okay, tingnan natin ngayon kung gagana. So, ibalik muna natin yung screw para hindi mabasag yung mga hints. Okay. Okay, so eto na, ay power on na natin. Tingnan natin. So, tingin ko naman okay yung pagkakalagay natin ng memory. Maganda yung pagkakalapat niya. So, hindi ko naman kailangan linisin dahil brand new. Okay, nakuha ko siya ng 980 dito sa nagbebenta sa amin. Ewan ko kung ano yung price sa mga price sa mga shop. Siguro mas mahal kasi ito sa tao ko lang nabili. Malapit lang naman sa amin kaya tiwala naman ako. Okay, start natin. Yun. Okay, nag-boot siya mga kaibigan. Okay, nag-boot siya. Oops. Sorry, tumalon. Wala kasi tayong pangmili ng holder. Okay, so tumalon siya. Ito. Okay. Information, memory. Yun, okay. Kanina 4GB lang siya. Ngayon, okay, 8GB na. Ibig sabihin,
kumagat yung ating memory. Okay. Para ba, kikita tayo dyan. So mamaya kasi kukunin na tong laptop na to. At syempre, sa nabili natin yon, syempre may fee tayo ng paglalagay natin, pag-i-install. Syempre, bibigyan din naman natin siya ng warranty. So, kikita na tayo dyan. Okay, so easy money. Okay, kung gusto niyo din gumawa ng mga ganito guys. Okay, ito ay kaya ng lahat. Ang ano lang puhunan mo lang dito, basta masipag ka. Okay, medyo mahirap naman matuto. Masakit matuto sa part na ganito. Pero fruitful naman. Okay, napaka-fruitful. Dahil kikita ka talaga. So, ang pinakamagandang pangarap ko ay makapagtayo ng, may trabaho kasi ako ngayon makapagtayo ng repair shop mismo na ganito, mga benta-benta, bibil ng unit. Okay, so matagal ko na itong ginagawa at alam kong kumikita at win-win dito. Kahit tumagal pa ng ilang taon. Kasi ang technology ngayon ay, okay, so sikat ang technology ngayon, in demand. Okay, kung in demand yan, edi, okay, so habang buhay, may magpapaayos. Okay, so win-win tayo dito. So check natin. Okay, check natin sa properties. Okay, kanina check na natin sa 8GB. Okay, buksan natin task manager. Okay, nasa ba yun? Ito. So memory natin, naging 7.9. Kanina ay nasa ano lang yan? 4. Okay, 3.8. So tagumpay. At kumita tayo ngayon. Okay, sa mga next video, meron pang isang kasabay na laptop to eh. So i-upload ko na lang kung ano ulit yun. Okay, pero at least, okay, nalaman natin ngayon. So yung problema natin na, okay, gumagana yung 2666 MHz na DDR4 sa 2133. Kasi ito built-in. Yung isa sinapakan natin, upgrade natin. So gumana po yan. Okay, so at least, alam natin na nagana pala. Okay, so at least medyo maluwag na sa libid natin. Okay, so ewan ko lang kung yung mga higher frequency, siguro tatakbo din naman siguro, pero magda-down clock lang ulit. Okay, so ito ay case tayo para sa IdeaPad 330. Okay, so RAM upgrade. Okay, so thanks, paki-like na lang po and subscribe.